Hey guys, Tabalan here and welcome to my YouTube channel. So for today's episode guys, tulungan niyo ako na linisin ang aking pantry kasi guys, sobrang nahihilo na ako dahil napaka-unorganized nito. So ito ang aming pantry. So, tada! Kita niyo naman, diba? Napaka-unorganized ng aming pantry. Ito na yung pinaka-last na i-organize ko na part ng bahay namin kasi tapos na kaming mag-organize sa basement and then na-organize ko na rin yung walk-in closet namin at yung mga rooms namin. Pero may mga konting tweaking pa na kailangan gawin para mas maaliwalas ito. And I think kailangan pa namin mag-set up ng dalawang curtains para sa dalawang rooms, which is para sa guest, and sa room ni Safina, which is hindi naman niya ginagamit. Kasi kasama pa rin namin siya sa aming bed. Kasi guys, like, 2 days siyang nagsolo sa kwarto niya pero na-miss ko siya. So, sabi ko, anak, paglaki mo, mag-isa mo naman sa kwarto mo. So ngayon, susulitin ko pa yung moment na gusto mo pa akong katabi. Sasabihin ko din sa inyo kung ano yung mga gamit na ginamit ko para ma-organize itong pantry namin. Baka helpful sa inyo yun, lalo na pag dyan sa bahay ninyo or pag magpapatayo kayo ng bahay ninyo at magkakaroon kayo ng sarili niyong pantry in the future. Yun nga guys, diba? So, kasi ako, gusto ko, nagre-research muna ako bago ako gumawa ng desisyon kung tama ba yung gagawin ko or minsan nagsisik ako ng advices ng mga professionals, lalo na yung mga expert pagdating sa home organization and also diba? Para mapaganda ang ating mga tahanan. Alam nyo naman guys, diba? Dapat wais ang mga nanay and at the same time din, dapat talagang pinag-iisipan lahat ng bagay. Hindi yung parang impulsive ka na, oh, ito sige kukunin ko, ito kukunin ko din, ito ko, tas end up, hindi mo rin pala kailangan. Mas maganda na yung planado, at least, sigurado, diba? Kesa naman yung walang plano, likwak, ganon. So, yeah. Simulan na natin, guys. And ito-tour ko muna kayo sa organized na pantry. And then later, samahan niyo ako na i-organize siya. And then, ipapakita ko sa inyo yung kabuuan pag na-organize na. And then, I'll be sharing with you yung mga small details na kailangan yung gamitin para ma-organize ang inyong pantry or para mas mapaganda ito. Diba? Alam nyo naman ngayon guys, moderno na tayo. So we got this from IKEA. Itong Lazy Susan. So it's like this. Pizza joke. Pwede nyo rin siyang ilagay sa center table ninyo. Pero ako kasi, I'll be using this here in my pantry. Gusto ko pang kumuha ng isa kasi I think it's super convenient. So, ganyan lang siya guys. And then, I think yung mga oil ko, ganun, mas maganda siya dito na ilagay. And then, lalagyan ko pa ng mga label to guys. Kasi yung asawa ko minsan, saan dito yung ano, saan dito yung ganyan. Ganon.
dollar store. So, napakamurang halaga lang and helpful para sa ating lalagyanan ng sibuyas at bawang, di ba? Tapos na ako na ma-arrange ang ating pantry. And then, after nitong short clip na ito, guys, which is yung kabuuan ng ating pantry, may mga tips ako and tricks na i-share din sa inyo. So, panoorin nyo lang. So, eto na, guys. Super excited na talaga ako. Yeah, kaya i-share ko na sa inyo. Kaya, eto na! Joke lang. Mas maganda, guys, so gupitin nyo na lang yung nutrition facts nung product. For example, tong cereal na to. Kasi nga, guys, in that way, pag minomonitor nyo yung calories nyo, mas maganda. And then, yung expiry date, napakali. Well, ayoko nang gamitin yung labeler, guys. Kasi nga, sobrang kamahalan ng kanyang tape. Yeah. Oh, may slow mo na naman ang lola ninyo. So, gupitin nyo lang siya and then idikit lang natin dito sa bottom na part. 'Di ba? Para nang sa ganon, pag kunyari, alam mo yung, chine-check mo yung calories mo, o 110 pala yung calories nito per 3/4 cup. Parang ganon, 'di ba? So, lalagyan ko naman siya ng design para naman hindi ganon katsaka dal. Ganyan. Kunyari, pag ganyan lang siya. Ididikit lang natin siya ng paganto. Paganto lang siya. Kasya ba? Yan. So, ganto lang siya, guys. And then, asa na ang kanyang? Ito, yung expiry date din. Well, dapat sinama ko na nga na idikit, pero hindi nakita ng lola ninyo dahil sobrang liit. Yeah, so, ididikit nyo lang siya ng paganto. Well, sa akin kasi nakikita ko naman siya and at the same time, nakasave pa tayo, di ba? Lalagay ko lang siya dito sa taas. Expiry date, December 12, 2021. Nakalagay lang dyan, nandyan na lahat. Hindi necessary na sobrang mahal ng ating mga containers. Ito, guys, tignan nyo, ang cute niya, di ba? Lalagyanan lang ito ng kape from Tim Hortons, di ba? So, ginawa ko na lang ganito and then inalis ko yung label. Lalagay ko na lang dito yung aming pancake para naman, 'di ba? Maganda pa rin siya tignan. So, tara na, ilagay na natin and then let's see kung maganda nga talaga ang outcome. Thank you so much for watching. And please, don't forget to subscribe on my YouTube channel at i-like nyo na rin ang video na to, i-share nyo na rin sa family and friends nyo, at i-follow nyo na rin ako sa Instagram at Rosmely Tabalon.
So guys, kung may mga suggestions kayo, just let me know. Mag-comment lang kayo. Till next time. Bye!